Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Super Typhoon lalong lumalakas habang papalapit sa Pilipinas. Duterte nagbantang ipapasara ang PLDT kung hindi susuportahan ang Anti-Corruption Hotline 8888. Dahil naman sa mga cocaine na na-recover sa Davao, task group na mag-iimbestiga binuo na. Cocaine samples ipinadala na ng PIDEA sa US Drug Enforcement Agency. Sandigan Bayan pinagbigyan ng travel motion ni dating OMB Chairman Ronnie Ricketts. Seguridad pinatindi pa sa papalapit na Trump-Kim Summit sa Vietnam, mga hotel punuan na. Giant Strawberry Shortcake tampok sa Strawberry Festival 2019. Mga rebelde sa Oriental Mindoro nanunog ng 12 heavy equipments. Pulis na nagwala, napatay sa motel, isa pa nadamay. At Robredo, ikinagalak ang ginawang courtesy call sa kanya ng 2018 Miss Universe. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Dakame of Kamaong Asero starts now! Natupad na ba ng Pangulo ang kanyang mga ipinangako noong 2016 presidential elections? Repeat, natupad na ba mga suki ng Pangulong Duterte ang kanyang mga ipinangako noong 2016 presidential elections? Magandang hapon po, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa pandaigdigang broadcast ng Palatuntunang Kamaong Asero.
na telecasted din po sa Pinoy Extreme Channel. Tulad po ng ating sinasabi mga kaibigan, ang Pinoy Extreme Channel po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Destiny Cable Channel 84 and Cable Link Channel 59 at sa 500 pang napakaraming iba't ibang mga cable companies nationwide. Tama po kayo. Ako na po ito si Errol na kami. Kasama po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Muling pinalilipad po ng ating pilotong si Clarence Anday ang ating programa para makapaglingkod po sa araw pong ito sa mga Pilipino. Saan mang dako ng bansa at dako po ng mundo kayo naroroon. Habang ulit ang ating Operations Head Engineer Oliver Lico ay magre-report din sa atin mamaya at talagang unti-unti pabalik sa studio. Dispensa po, take two tayo sapagkat biglaan pong nagkaroon ng brownout or pagkawala ng supply ng kuryente sa ating studio. Ngayon mga kaibigan, tuloy na tayo sa ating palatuntunan dahil nalalapit na po ang halalan May 13, 2019 elections mga kaibigan. May inaasahan siyempre natin na talagang patindi ang kampanya ng mga kandidato sa pagkasenador at senador pa lang, no? Senador tsaka party list. Sila pa lang yung nagsimula ng kampanya sapagkat by March 29 pa magsisimula naman yung mga kandidato sa mas mababang pwesto. Governor, vice, board member, mayor, vice mayor, so on and so forth, pati congressman. Ayan, bago ang report mga kaibigan, narito po muna ang isang makabuluhan at punong-puno ng mensaheng performance ulit ni Joe Grad, isang video na gawa po niya at wala po kaming ulitin natin, wala po kaming intensyon na copyright infringement, lang mang na natuwa kami at gusto po naming ipanood po muli sa inyo ang mensaheng ito na nasa video dinaan sa kanta ni Joe Grad. Alright. Kahit anong sikap hanggat may mga kurap na ambisyos nila ay crime. Kukurakot sila doon sa left, kukurakot din doon sa right. Ang dasal ko lang, bangungutin sila tonight. Kawatan ng money, money, money. Ay naku, kayo ay huling, huling, huli. Mga adik sa pera, gamal sa kwalta. Tigilan nyo na ang mag-siting-siting pagkat kayo na ay booking, wag galit sa pera, baka kayo makarma. Yeah, lagi na lang nako-compromise, kahit gusto pa ng extra rice. Ang kita ay maliit, laging kapos sa budget, ako ay nabubwisit. Shit, bakit pa tayo'y naghihirap habang ang iba'y napapasarap? Kahit anong sikap hanggat may mga kurap na ambisyos nila ay crime. Kukurakot sila doon sa left, kukurakot din doon sa right. Magdasal tayo, bangungutin sila tonight. Kawatan ng money, money, money. Ay naku, kayo ay huling, huling, huli. Mga adik sa pera, gahaman sa kwalta. Tigilan nyo na ang mag-siting-siting pagkat kayo na ay booking, wag galit sa pera, baka kayo makarma. Yeah,
kahit kawatan ng money, money, money. Ay naku, kayo'y huling, huling, huli. Mga adik sa pera, gamal sa kwarta. Tigilan nyo na ang mag-chiting-chiting, pagkat kayo na ay buking-buking. Huwag galit sa pera, baka kayo makarma. Kawatan ng money, money, money. Ay naku, kayo ay huling, huling, huli. Mga adik sa pera, gahaman sa kwarta. Tigilan nyo na ang mag-chiting-chiting, pagkat kayo na ay buking-buking. Huwag galit sa pera, baka kayo makarma. Kawatan ng money, money, money. Ay naku, kayo ay huling, huling, huli. Mga adik sa pera, gahaman sa kwarta. Yeah. Thank you, Jograd, sa kahindik-hindik na performance na yan on video. Yan po ay natitiyak namin na may mensahe yan na dapat pagpagising sa imahinasyon at awareness ng mga botanteng Pilipino habang nalalapit na po ang halalan. Ano? At sana po ay hindi sila magpapauto sa mga kawatan na dadaanin na naman po sa maliban sa pera, sa kwarta, pandadahas para iboto ulit sila. Mga hinayupak na yan sila na lamang dahil po sa paggamit ng pera. Ayan, so sige. Mga kaibigan, tuloy tayo sa ating programa. Balikan natin yung ating survey question na pwede pong sagutin ni naman. Respetado po natin ang opinion ng bawat isa rito. Natupad na ba ng Pangulo ang kanyang mga ipinangako noong 2016 presidential election, mga suki? Nais ko pong ipaliwanag bakit ganito ang ating survey question sapagkat tiyak na tiyak ko na may magre-react. Ano ka ba naman, Sir Errol? Kalahatian pa lang ang Pangulo. Hahanapan mo na ng performance. Alam niyo po, a day before kahapon, siguro Sabado yon, nagbitaw ng statement ng Presidente na ang sabi niya, I already fulfilled my promises. Ano pa ba naman ang gusto nyo? Ayan. So, ito po ay matalinong diskusyon lamang at talakayan. At nating personal, sapagkat wala tayong personal na dapat itanim sa bawat isa. Issue pong pinag-uusapan natin dito and we do encourage intellectual discussion. At welcome po ang lahat dito. Ulitin ko ang programa natin. Walang dilawan, walang pulahan, walang itiman, walang putian. Basta ko ang itinataguyod po nating kulay. Ang kulay kayumanggi na orihinal na kulay po ng mga tunay na Pilipino. Hallelujah. Okay? So, kulay kayumanggi na ang iwinawag ay po nating kulay. Sa himpapawid ay kulay bughaw, pula, puti. May may araw sa gitna at may tatlong bituin. That represents the Philippine flag and the unity of the Filipino people. Ayos! Sige, 0927-494-2175 at 0949-736-5000 ang ating mga numero sa studio. Sali po kayo. Welcome po ang bawat isa. So meantime, ratsada po muna tayo ng mga reports. Squatter area po sa boundary po ng Las Piñas at Pasig City, Parañaque City, tinupok ng apoy. Report ni Ron Soriano. Yes, Ron! Nilamon ng apoy ang squatter area sa Barangay Maligaya, Parañaque City noong isang araw. Sa panayam ng Leader News kay Fire Inspector Sadaya ng BFP Parañaque, mahigit 100 barong-barong na gawa sa light materials sa Taplan, Jerusalem Street. Sa naturang lugar ang natupok. Bagamat nakaresponde ang mga pamatay sunog sa magkatabing lungsod ng Parañaque at Las Piñas, 50 bahay ang naabo sa bahagi ng Parañaque at 60 sa bahagi ng Las Piñas. Ayon sa ilang saksi, iligal na koneksyon ng kuryente sa bahay ng isang Babylin Ancheta ang pinagmulan ng apoy. 70 pamilya ang nawalan ng tirahan at nanatili pansamantala sa mga evacuation center.
Galing sa baba, siyempre magsisimula sa baba, tapos babagsak kasi yan eh. Mauna masusunog yung baba, babagsak lahat ng bahay. Pag galing sa taas, hindi mababagsak yan eh. Kung konti-konti matutupok yan para maging abo. Pero pag galing sa baba, pag nasunog yung pundasyon sa baba, bagsak lahat yan. Kaya lumaki na Kaya yung... lalaki yan. Hindi na kayang pigilan yan. Pag ganyang ano. Pinagano na. Thank you. Ba? Ano na? Pahinga na kami sa loob. Sakto may tumatakbo dito na babae. Sabi may sunog, may sunog. Lumabas kami, ang laki na apoy dun sa likod. Pag ano namin, ilakit na namin yung gamit, inano namin yung gamit namin. Biglang ang lakas na apoy, ginano na yung dingding namin na apoy. Kaya wala na kami na ano eh. Marami na yung natupok. Oo, nasunog na yung dingding namin. Mga anong oras yun, sir? Walang nanong kung anong oras yun eh. Ha? Hindi ko napansin kung anong oras yun. Kapit daw ng bahay namin. Nataranta na rin kasi kami lahat eh. Inuna ko yan ako. Ito naman kami, yung washing lang, yung dryer lang. Marami kayo, sir, no? Marami kayong residenteng na sinugan dito. Marami-rami rin, agando rin sa kabila yun, nasunog. Talagang simot talaga lahat eh. Sige, sir. Ito na lang natira, itong natira na to. Doon sa kabila, galing sa thread hanggang sa dulo, ubos na. Para natira. Godly itong sa bungad lang, sir. Oo, yung sa bungad. Lahat yung sa likod. Wala na, ubos na yan. Okay, sir. Hanggang sa dulo. Okay, sir. Thank you. Mula sa Las Piñas City, Ron Soriano, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ang patuloy po nating pagpaalala sa mga kababayan natin at pagkaingatan po ang ating mga propiedades, ang paggamit po ng kuryente at mga appliances na madalas napapabayaan. At base po sa datos kasi ng Bureau of Fire Protection, madalas napabaya ang mga appliances with illegal connections, jumper, mga octopus connection na yan ang napakamalimit na sanhi po ng sunog. Yan. Overloaded na supply ng kuryente, paggamit ng kuryente, hindi kayo napabayaang natumbang kandila, ay madalas yan po ang naitatalang dahilan ng mga pagkasunog sa ating bansa. Lalo't higit, yan nga po, papalapit na ang Fire Prevention Month. At tulad po ng nangyayari, kung kailan pa ho may Fire Prevention Month, malapit na, di ba? March. Saka naman, napakarami pong insidente ng sunog. But intentionally, kaya po in-schedule or nilaan ang buwan ng Marso para sa Fire Prevention Month, ay talagang sa mga panahon na yan, dahil sa tag-init, summer, dyan po nagaganap ang mga aksidente ng sunog. Ulitin natin, pakaingatan po natin ang paggamit ng apoy. Sa mga biro-biro, wag kayong maglalaro ng apoy. Yan. Diretso tayo sa iba pa mga report. Kautusan daw para maisaayos na finally ang mga squatter or informal settlers sa Baseco at Tondo area ay at long last matutupad na raw. Report at tinasata ni partner Felix Tambongko. Yes, Lex? Sa wakas, magkakaroon ng ordin ng katuparan ng matagal nang pinapangarap ng mga informal settlers family ng Baseco at Isla Puting Bato sa Tondo. Matapos na malagdaan ng dalawang kasunduan ng pagsasaayos batay sa tinadakda ng 2 dekada ng kautusan ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Formal niyang nilagdaan diyang inang umaga ang isang memorandum of agreement sa pagitan ng Philippine Port Authority, Department of Tourism, National Housing Authority at ng Kongreso na kinakatawan ni House Speaker Gloria Macapagal Arroyo at Housing and Urban Development Committee Chair Alvi Benitez. Kabilang din sina Senator Cynthia Villar at dating President at Manila Mayor Erap Estrada. Ito'y para sa relokasyon ng mga informal settler families ng Baseco, Tondo, Manila. Resulta ito ng pagpapatuloy ng pagdinig ng komite sa Proclamation 96 na inisyo noon pa ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at pinagkakalobang bahagi ng Philippine Port Authority sa mga actual occupant sa lugar. Isinasad sa kasunduan na magkoconstruct ang PPA ng isang pasilidad of lease type na kayang mag-accommodate ng mga may 2,400 families. Kasama sa kasunduan ng pagkakaloob ng PPA para sa konstruksyon ng 5 palapag na gusali na siyang paglilipatan ng ISF nagkakahalaga naman ng 1 bilyong piso. Ang konstruksyon ay isa sa katuparan ng PPA at DOTR.
Tiniyak naman ng DOTR Secretary Art Tugade na matibay ang gagawing konstruktron o struktura dahil hindi nila haluan ng korupsyon ng paggawa nito. Ang mga benepisyaryong pamilya naman ay maaaring manirahan sa pasilidad o maghuhulog ng 25 taon sa halagang 800 piso kada taon kada buwan. Ang mababakanteng lupa naman ay ibabalik sa Philippine Port Authority. Ito ang kauna-unahang on-site development ng ISF sa Maynila na hindi na kinakailangan pandalhin sa malayo ang mga benepisyaryo ng pabahay. Samantala, isa pang MOU ang nilagdaan na nagkakaloob naman ng 5 hektaryang lupain para sa mga ISF ng isla Puting Bato sa naturanding lungsod. Ako naman si Felix Tambong, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Felix Tambongko. Yan po yung magandang balita siyempre sa mga kababayan nating nariyan sa komunidad na yan. Matagal na ang kanilang sitwasyon po ay hindi kaaya-aya sapagkat tinatawag nga po sa layman's term na squatter area at madalas bugad po yan ang maraming istorya ng krimen at kung ano-ano pa. No? So finally, physically ay may ayos. Maliban sa kaaya-ayang paningin na dyan, mabago naman. Mabago naman ang pakiramdam ng mga kababayan natin dyan sa lungsod ng Maynila kung napabayaan. So, salamat sa mga nagsusumikap na may saayos pong ating mga kababayan na may alis na po sa mga shanties, mga barong-barong at mabigyan po ng mas disenteng tirahan na parang bliss type ang binabanggit sa report ni paring Felix Tambongko. Po ng 800 lamang kada buwan sa loob po ng 25 taon sa mga titira po dyan at magiging beneficiaries. Thank you! Alright, marami pang report sa pagbalik po ng palatuntunang Kamaong Asero. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.